ka-Probinsya. For today's vlog po ay mag-unboxing po si Bella. Sobrang thank you po sa aming sponsor. Isa po siya sa aming subscriber na sobrang natuwa po kay Bella. At nagpadala po siya ng cash na binili po namin ng mga grocery ni Bella na gagamitin po niya sa susunod naming mga vlog na mga simple recipe. Abangan niyo po yun. Ayan, ito na po yung i-unbox ni Bella. Ayun na!